Hello guys, I'm CJ Altonaga. I'm a CPA, Certified Public Accountant, and a Financial Advisor from a certain company. So, hindi ko na muna i-disclose kung anong company. So, ang discussion ko ngayon is the life insurance with guaranteed benefits, pero child as insured. So, kasi nakapag uh, may YouTube na ako, ay may recording ako with... Uh, with adult as insured so yeah disclaimer lang this is my own interpretation of the product sold by the company this is not a company presentation this is a sample computation only uh, i won't be mentioning the company or the specific product here if you are interested in learning more or finding a product that suits your preferences feel free to message me on facebook So, eto na yung summary muna ng ating uh, plan natin. No? So, ito, parang proposal na talaga siya. Hindi na ako magkaano na iba't ibang scenario. Dun, hindi ka tulad dun sa una kong topic. So, ito, parang proposal na talaga. So, sino ang policy owner natin dito is si Mami. Si Mami ay age 34 at ang insured natin is si Baby. So si Mommy itong policy owner, si Baby itong policy in short na H1. So para silang female. So ayan uh, denominated 20 years to pay yung plan na kukunin niya. So, any participating siya, which means participating is participating sa ating dividend. Kung sakaling magkaroon ng earnings, si company participating siya ng dividends. So, pwede siya maka ng dividends. So, ang summary naman ng plan and benefits ng premium natin is, may life insurance, may guaranteed cash payout. So, guaranteed to. Guaranteed may cash payout, guaranteed na life insurance, tapos pero may non-guaranteed tayo na dividends. Kasi nga hindi naman sure kung magkano yung magiging earnings ni company. So may guaranteed maturity benefit, payers term, and payers benefit. So i-explain ko yon sa, sa next slide. So, ang um, basic natin is uh, ang total payment for the year, annual payment natin na estimated is 41,000. So, ano tong may nakalagay din dyan na reminder on pre-existing conditions and pre-look period. So, upon receiving the policy contact, you may refer to the document is dun sa contract sa so full details and definition. So, meron din dun uh, including dun sa pre-existing conditions and other limitations. So, If you decide na you will not like this plan, hindi suitable sa yung needs, after reading the policy contract, pwede mo siyang ibalik kay company within 15 days. From the date na nareceive mo yung, uh, or yung authorized representative mo nareceive siya, and i-re-refund namin yung total premiums na na-paid, basta within 15 days lang. Ayun. So, ito yung explanation ating life insurance benefit. So, uh, si life insurance, if unexpected event happens, uh, kay insured. So, insured to, ibig sabihin, si baby. Si baby, kung may mangyari man sa kanya, may ibibigay sa kanya. Kapag, ayan, resulting in death, huwag naman siya na, siyempre. the life of The life insurance uh, equal to 500,000 will be provided to beneficiaries. Then guaranteed cash payout, makaka-receive ng guaranteed, ibig sabihin sure to na ibibigay sa'yo equivalent to 25,000 starting at the end of the 6th year of the policy and every year until the policy maturity or if the insured is still alive. So magbibigay si insurance company ng 20,000 after the 6th year. Then, every 6th, 8th, 10th, every even numbers, magbibigay si uh, insurance company ng guaranteed cash payouts, which is the 25,000. So, pwede mo siyang i-stay lang dun sa company or pwede mo siyang i-withdraw. So, pag nag- uh, pinag stay mo lang dyan sa company, pwede siya mag-grow pa ng interest or ng dividends. So, non-guaranteed dividends, ito ay non-guaranteed kasi nga, uh, depende to sa kaya meron dyan may earn dividend, depende to sa performance ng company ni insurance company. Para kasi syempre, magbibigay, magbibigay ka lang ng dividend kapag when you're able to give dividends kapag may extra-extra kang pera. So, ganun siya. So, pwede mo siyang i-cash in, pwede mo siyang i-receive cash or leave it the, with the company to accumulate yung interest. So, again, yun yung uh, non-guaranteed benefits. So, maturity benefit naman is equal to the 500,000. Same siya ng life insurance natin. Pero ito kasi, si, bibigyan ka lang ng maturity benefit kapag Walang ganit walang ganitong nangyari at naabot ni insured, ni baby ang ating age of 100. So ganyan. So, payer's term benefit naman si, so sino si payer? Si Mommy. So, si Mommy makaka-receive din sh, uh, 'yung beneficiary ng 250,000 naman resulting in death of the policy owner happens. Kung mamatay si mommy before the age of 80. Pero wala na siya after the age of 80. Tapos walang nangyari sa kanya. So, walang, uh, walang may bibigay na sa beneficiary. So, before age of 80 may nangyari. So, meron may bibigay doon sa beneficiary. Kasi yun yung uh, ating payer's term benefit. So, ano naman yung payer's benefit? Oh, again, si mommy to on death, on this, on death and disability. So, kapag may debt or disability, syempre, wag naman sana. Pero, kaya ka kumukuha ng insurance kasi in expect mo na ito na mangyayari. Or, uh, nagpe-prepare ka lang na mangyayari ito. So, in, a, in an unexpected event, kunyari maka, maging ito, debt or per, total or permanent disability. So, si policy owner, si policy owner, ibig sabihin si mommy, pag nag, may debt or permanent disability. Tapos, uh, nagpe-pay pa siya nung Uh, nag-pay pa siya. Kunyari, uh, at the age of 10 ni, ni baby na uh, permanent disability si mommy. So, si mommy hindi na makakabayad. So, kung meron kang ganitong rider, uh, si, uh, company, si company na yung magkocontinue nung uh, basic premiums mo and rider premiums ng hanggang Diba, ito ay 20 years. So, hanggang 20 years ng policy mo, si company na ang magbabayad. So, continuous pa rin yung bayad ng mga premiums, continuous pa rin yung life insurance kasi meron kang ganitong benefit. So, continuous pa rin. So, continuous pa rin yung mga uh, benefit natin with the insured and continuous pa rin yung cash payout and dividends. Ganito yung page 3. Page 3 na ito. Page 3 natin. So, ayan. So, ang face amount natin kasi ay 250. 250,000. Pero, ang benefit ng life insurance, tsaka yung, ano natin, yung maturity benefits is 500,000. So, ang annual premium niya is 31,192.50. So, meron siyang optional benefits or optional rider like, natin, yung payer's term benefit nga. Hanggang age 80 nga siya or upon claim, mayroon siyang 250,000. Ang premium nun, nababayaran is 7,642. Tapos, uh, annual ibig sabihin yearly. So, ay yung, uh, ito naman, benefit, pag up to the earliest, kung sino man dito, kung ano ang monak, kung age 80, 25 of the insured, age 60 of the policy owner or end of paying period. So, yan siya. So, eto, kailangan kasama to. Pero etong dalawa, pwede mong hindi isama. Pero sayang naman yung benefit since uh, may payers, uh, life insurance na din, and may payers uh, that uh, benefit or PBDD. So, kung tatanggalin mo to, pwede nga to na lang ang i-divide mo by 12, tapos makakuha mo na yung monthly. So, ganito lang yung pwede mong bayar, mababayaran mo kung sakaling hindi mo i-avail to. Pero kung sakaling i-avail mo, eto siya. Abot siya ng ganyan. So, ako ang babayaran mo monthly is eto. yan. Kung quarterly, sabihin nyo, ay parang hindi uh, 41,000 divided by 12, hindi ganyan yung magiging result. Kasi may, ano siya, may may parang may interest charges or charges kapag uh, mas mababa yung kinuha. Yung pang, kumbaga, monthly mo siya binabayaran or quarterly, ganyan. So, ayan. Pero, ganyan siya. Ganyan siya ang mangyayari sa kanya. Kung quarterly, monthly. Pero, kung monthly, 3-9 uh, yung babayaran. So, pero, ayan na. Yun na yung matatanggap na mo na benefit. So, ito yung scenario number 1 natin. So, ang current uh, scenario natin is current dividend accumulation. So, dito ay dividend accumulation rate lang. So, si, nakai-dividend accumulation. Kasi meron tayong uh, mamaya merong uh, kung iiwan mo din yung cash payout mo. So, meron dividend accumulation rate na 3.9%. Kung iiwan mo yung dividend lang doon. So, ito first line natin is yung first column natin is end of policy year. So, ang end of policy year 1 natin, si at insured, which is the baby, is at the age 2 na. So, ganyan. So, at the, so at the end of policy year 20, 21 na si baby. Tapos, tapos ka na rin mag-bayal ng total annual premiums. So, magkano yung, ano ba yung guaranteed cash value? So, ayan yung marireceive mo kung sakaling isurrender mo yung policy mo nang hindi pa tapos or yung hindi pa nagmamature yung ating, ah, uh, yung hindi pa nagmamature ang ating ah, uh, insurance. So, yung policy or yung contract natin. So, yan lang yung marireceive mo kung sakaling isurrender mo yung ating, ah, uh, insurance. So, ito yung guaranteed benefit naman is uh, basic, ano na to, uh, fixed at 500,000. Kung sakaling may mga reman na unexpected or which is ito. So, guaranteed naman yan. So, at the end of the policy year, number 6, which is 7 years old na si baby, makakatanggap na ng 25,000 si uh, owner ng 25,000 every and every year there, every other year thereafter so kung 7 siya dito edi at the age of 9 at the age of 11, at the age of 13 so ayun, makaka-receive siya ng uh, 25,000 every other year so kung ang kukunin mong plan is 50,000, so magiging 50,000 din yan every other year. So, ganyan. Kahit na nagbabayad ka pa ng premiums, eto, mabibigyan ka na, na agad ng guaranteed cash payout ni company. Ganyan. So, uh, meron ding accumulated dividend. Ito nga kung iiwan mo lang yung dividend. So, 185 at the, kasi, uh, mamalit yung insurance mo. So, malit din yung maibibigay ni company sa'yo. So, uh, ito na yung accumulated dividends. Yan. Yeah. So, syempre, kapag iniwan mo lang dyan, syempre, tataas siya ng tataas. So, kung mas malaki yung babayaran mo, kung mas malaki itong total premiums, so, malaki din itong marireceive mo. Kasi, based dito sa total premium mo, yung, or it's guaranteed cash value yung itong marireceive mo. Uh, 3 point 3.9 ah uh, 3.9 na dividend natin pero ito ay current dividend na no, so so ang total living benefits is a plus c plus d so a plus c and plus d kung sakaling i-surrender mo yung yung insurance mo is 187 plus yung C natin na 725 plus yung D natin. So, hindi ito. So, as if, kasi na yan, na wini-withdraw mo yung 25,000. So, ganun lang naman siya basahin. So, total be that benefits natin is kung sakaling may mangyari man. Yan. C, si B, plus tsaka si D. Kasi nga, ang iniiwan mo na lang is accumulated dividends. So, kaya ang total benefits is uh, etong 500, tsaka yung dividend. Pero, kasi nga, kinukuha mo na yung 25,000. Ito naman, ito naman, second scenario is low dividend, which is, ang based sa competition namin is 2.9%. So, ganyan lang siya, basahin. So, ito yung nag-accumulate na dividend. So, pataas na pataas kung pataas na pataas yung ah uh, kung iniiwan mo lang siya, ganun. So, total living benefit, ganyan siya. So, yan. So, ito naman yung ating scenario 3. Ang pinagkaiba lang dito sa scenario 3, is yung ating uh, meron na siyang accumulation nung sa cash payout. So, si cash payout, Uh, hindi mo siya wi So, hindi mo siya ipapakash out. So, ang mangyayari, uh, i-accumulate mo siya sa company para dun muna, para mag-earn pa ng interest, mag-earn na mag-earn mag ng interest hanggang sa mag-double-double uh, yung interest niya. So, ganyan siya. So, pares lang naman, end of policy year is uh, policy 1, then at age is 2, then ayan yung total premium, So guaranteed cash value is yung surrender ano natin so benefit same lang naman din. So uh, kunyari ang guaranteed cash payout natin is 25,000. So the age of uh, at the end of policy, 6 is 7 years old siya. So makaka-receive na ng 25,000. Yan. So at the policy year 7, hindi makakatanggap kasi every other year lang siya. So since um, inano mo sorry so so since uh ina, ina accumulate mo yung cash payout at magiging earn siya ng interest or ang competition natin is yung 3.9 then so 25,000 na dagdagan na, ng hanggang 975 so example lang naman yan So, parehas lang siya ng uh, rate natin ng interest or parang uh, different rate lang. So, kung mas malaki yung cash payout mo dito, kunyari magiging 50k to, so, mas malaki yung magiging interest. So, accumulated is lumalaki. Kung malaki yung itong cash payout. So, ganyan siya. So, mag-accumulate yan, uh, 25 plus uh, 25 magiging 50 tapos, ah, uh, dadagdag ulit yung interest hanggang sa mag-compounding interest na siya. Hanggang sa age uh, 20, lumaki na nang to hanggang 265, Sample lang naman 'yan. So ayan, sa dividend halos pares lang naman 'yan to. So um uh, mag-accumulate lang hanggang sa mag konya uh, kunyari ang gusto mong mag-withdraw at the age 17 niya kasi magka-college na siya. So, pwede mo siyang i-withdraw ng 190k pas yung 43k para uh, may living benefit. Ay, uh, may pang college siya. So, ganyan. So, kahit na i-withdraw mo yan, magko-continue pa rin yung 25,000 every other year na benefits mo. So, same lang naman yung explanation with the total living benefits. May formula naman dyan. And the total debt benefits. With, which is uh, the debt benefit plus yung yan. Okay. So, ito naman kapag low dividend. Pause nyo na lang tapos tingnan nyo na lang yung mga So, ayan. Ito yung notes nung sa mga illustration of benefits kanina. So, illustration lang siya or only a summary of illustration lang siya. So, assumes, basta ang illustration ay assumes na paid mo in full yung, babaya, yung dapat mong bayaran in due and no loans and advances on the policy. So, ibig sabihin pwede kang mag-loan or advances dun sa policy mo within uh, yung sa guaranteed cash value mo lang. So, amount of total premiums differ. May differ naman yan. Iba't iba. So, projected lang tayo. Projected dividends are based on the company's current performance and are not guaranteed. Sabi ko nga, net guaranteed siya. So, ayan, you can leave the projected dividends. Ang accumulation rate is 3.9 or 2.9 kapag low which is 1% less than of the current rate. Pero these rates are not guaranteed. So, yun lang naman lagi niyang gustong sabihin dito sa notes on the benefit that these rates are not guaranteed. Okay. So, ayan. So, scenario 1, pina-explain ko na naman tong scenario 1 to scenario 4 hanggang kanina. So, ayan nga, may surrender or terminate the policy before the end of the coverage period for its guaranteed cash values. So, ayan lang. Iba pala. So, mag-sample, benefit computation naman tayo, no? So, in 20 years, ang total premiums natin is 821,740. Yun yung total premiums na mga babayad natin. So, ang total benefits naman natin is yung that benefit ng child. Kung may mangyari man, meron na agad na 500,000. Tapos may that benefit pa si mother. Kasi may ano nga tayo, di ba? Nakasama dun sa plan na kinukumpit ko yung 41,000 is yung meron term uh, term term benefit yung payor na 250,000. So, ito naman yung accumulated cash payout in 20 years. Kung iiwan mo lang doon, hindi mo i yung cash payout yung tagta 25,000 in 20 years at 3.9% is meron 265,000 na uh, magiging accumulated. Then, kung may cash dividend din tayo na accumulated at 3.9% uh, estimated is almost 62,000. So ang total benefits natin is 1,077,000 ah 1, 077, na agad. So total benefits pa lang natin kitang-kita -kita na tayo. Eh magsa-stop na tayo dyan, magsa na tayo sa 870,000 na pag natin. So magkano na ang net gain natin sa 20 years pa lang? Estimated at 255,000. Eh kung ito talagang lalaki pa to kasi ito guaranteed to eh guaranteed na may 25,000 ka every other year so mas lalaki pa yung gain mo habang lumalaki tumat, uh, tumatanda si baby so hindi na lang magiging 31% yan. pwede siya yung dumoble hanggang sa uh, pagtanda niya magkakaroon pa ng maraming maraming benefits so eto nag-stop na to sa 821 But ito, possible pa na lumaki. Ayun. So, ayun yung uh, benefit ng hindi uh, ng hindi tayo investment or yung BOL. Tayo ay isang guaranteed uh, cash. Guaranteed cash na may bibigay. And, ang hindi lang guaranteed is yung dividend. Yan. Thank So ganito naman yung pre uh, payment options kapag 250k yung face value pero 10 years to pay lang then parahas naman na 25,000 na guaranteed cash payout. So kung 10 years 54,000 yung basic premium pero 71,000 yung uh, ating uh, total na babayaran for the year. So kung magkita 10 years cost mas mga kamura ka kasi 'di ba yung ano yung 20 years is nasa 41,000. 1,000 ito 71,000 lang so for 10 years lang siya so medyo mga kamura ka din ng mga 9,000 niyan kasi yun ito mas lesser to pay ito naman is yung ating Uh, kung ang face value natin is 500,000 tapos 10 years to pay lang, tapos 50k yung guaranteed cash payout natin. So, every ano, so, 1 million yung insurance mo, tapos 500 kay mommy, 500 ang kay baby, 1, 1 million yung kay baby, 500 kay mommy, tapos kung 10 years to pay, 142,000 yung babayaran sa si isang taon. Ganun siya. Or, 13,000 per month. So, ito naman yung sample computation natin with 500K or 500,000 na cash value. i face value natin. Pero, 20 years to pay. Yung kanina is 10 years lang. Tapos, guaranteed cash payout natin is 20, ay 50K every 2 years after the 6 policy year. So, kung 25K kanina dun sa uh, illustration natin, ito naman ay 50K. So, magkano yung benefit niya? 1 million kay baby, 500,000 kay mommy. Okay? Tapos, ang annual premium is 81,000. Kung uh, sasama mo ang optional benefits, 81,000. Kung hindi mo isasama, 61,000 lang. So, or 7,700 siya monthly. Ganun lang siya. So mag-iiba yung ating non-guaranteed dividend rate niyan kasi mag-iiba yung magiging parang basic uh, natin na computation. So for the computation ng mga dividend, you can uh, contact me na lang. So para mapakita yung illustration nung nang fit sa syempre. For listening, if you want to know more or get personal life insurance, chat me on the Facebook or scan me, scan this to chat me. So ayun lang, thank you.